rin yung makapsat na kami kapag ano patay kilay po kami. Patay ng musyang na Sara. Service ko, iwan mo. Kurang dapat na. Ang sili ulam na. Patis. Pasit lang. Ano sa ganit mo? Pagkain. Oo. Sabi lang parang tapos mga sabi na. Tapos, saan ang sili? Ayun ang sili. Ayun ang sili. Oo, ang sili. Ma'am. Doon na lang ko mga 4 or 5. Hala.